Hi guys, it's DAHEE and today samahan nyo akong buksan at tingnan yung mga products na dumating kahapon. Okay, since wala akong time kahapon gawa ng video, gawin ko today. So, let's see. So, yung mga dumating guys are mga ATOMY toothbrush. Okay, ang daming mga toothbrush. Hindi ko alam kung ilan ba yung mga orders lahat. So, ganito yung mukha ng ATOMY toothbrush, guys. Sobrang ganda niya. Okay, ganyan. Ganda talaga ng toothbrush na ito, guys. So, try nyo talaga ito. Mura lang ito. Mga 8,000 won? 8,000. Okay, so, ang laman nito ay 8. Okay. So, ang ganda, iba-iba yung kulay. Tapos, pag bubuksan mo, dito mo siya buksan. Actually, may nabuksan na ako at ipapakita ko sa inyo. So, ganito siya guys, yung mga nabuksan na. Ginamit ko kasi nagtututubrush din kami dito sa shop. So, 5 na lang yung natira. So, iba-iba yung kulay ng toothbrush. Ang ganda talaga niya guys. Kaya magandang matry na yung toothbrush ng ATOMY. Sobrang ganda talaga, promise. Sa paggamit ko nito, hindi na ako naghanap ng ibang toothbrush pa. Talagang parang pag iba yung gagamitin kong toothbrush, hindi ako kontento. Pero pag dito sa ATOMY toothbrush, sobrang ganda. Tapos, mura na siya. Tapos, high quality talaga yung mga product ng ATOMY. So, ito lahat yung mga toothbrush na dumating. Okay. Kita ba lahat? So, pakita ko sa inyo kung ilan ba yung mga dumating na toothbrush. So, kung sino yung mga gustong umorder din ng ATOMY toothbrush, message nyo lang ako guys. Sa toothbrush, 주문 하고 싶은 분은 저한테 연락해 주면 돼요. Sa toothbrush, ATOMY toothbrush. Ang dami. My gosh. Ang daming toothbrush guys. Ayan. Ilan ba siya? Ang dami nating stocks na toothbrush. So, we have 2, 4, 6, 8. Yolosotke. 16. Okay? Tapos, meron pa pala dito. Meron pa. Toothbrush. Okay? So, kung meron tayong toothbrush, of course, meron tayong toothpaste. So, ang ganda din ng toothpaste ng ATOMY guys. Yan, may propolis po siya. So, 5 piraso and then 200 grams. Ang ganda ng toothbrush and toothpaste. Lahat ng product ng ATOMY talagang absolute quality. So, try nyo din to siya guys. ATOMY toothpaste. So, ilan ba yung mga toothpaste na dumating? Wow! Ang dami! So, 치약. 치약, 주문하고 싶은 분, 연락주세요. So, ito yung ibang mga orders and dinagdagan ko na lang din as stocks. Okay, so yan. ATOMY 치약. ATOMY 치약. Ang dami. Magkano lang ito? 15,000 won lang. I think. Okay, kasi hindi ko kabisa yung mga price ng ATOMY product. So, 15,000. So, meaning 3,000 each. Okay? Pero hindi ito binibenta lang by piece. Pero sa akin, pwede kayo makabili. Kasi, ginagamit ko din naman ito. Okay? So, kung bibili kayo ng isa, so pwedeng 3,000 won. Okay? Pero 15,000 won siya. Okay? Kung hindi ako nagkakamali guys ha, alam ko kasi 15,000 won yan siya. Then, we have, wow, may hair treatment pa siya. Hair treatment, absolute din siya. Okay, actually, yung mga ginagamit ko na ngayon, guys, is absolute product. So, absolute shampoo, conditioner, treatment, tapos yun sa mukha, okay, absolute selective skincare. So, actually, ito yun. So, ito, shampoo, absolute shampoo, this one, conditioner, tapos treatment din siya. So, shampoo first, and then treatment, tapos conditioner. Sobrang bango nito, guys.
So, try nyo. Talagang magustuhan nyo yung product na ito. Absolute ATOMY. Okay. So, we have another. Ito, shampoo din. Ganun din siya. Absolute shampoo. Tapos, conditioner. Okay. Ang bango ng conditioner, guys. Okay. And we also have liquid detergent. Sa tawag dito, pag maglaba tayo. Sa kagandahan ng ATOMY na ganito, di ba yung minsan, lalo na yung asawa ko, nangangati yung katawan niya, hindi niya maintindihan ba't bumati. So, dahil dun sa detergent na ginagamit natin sa damit. So, maganda na gagamit kayo ng ATOMY products kasi safety talaga siya sa ating katawan, sa ating kalusugan, yung mga products nila. So, try nyo din po ito. Mura lang mga price ng ATOMY. Tapos, quality niya is talagang the best. Okay. So, ano pang meron? Ito siya. May nakalagay sa box. 2024 pa yung expiration niya. So, ang laman is ito. Ito hindi siya nakalagay sa box. Hindi ko alam kung ano kaya regalo kaya ito sa akin, guys. Kasi umorder ako nito. Pero binigyan ako ng ganito na hindi nakabox. Pero siguro libre na ito. So, ito yun. Ito yun. Sa mga gustong mag-glow din. Kasi para sa mga, ano ba yun, ample kasi ito siya. So, tingnan natin para saan. Anong kagandahan nitong ample sa beauty natin. Ano nakalagay? So, nakalagay dito kasi direction for use. So, use after toner day and night. Wow, day and night pala ito. Ito ginagamit ko lang every night. Every night. Tapos, open the cup, turning it this use okay. Use morning and evening for radiant and firm skin. Wow. Kaya pala, guys, yung mukha ko, may mga itim-itim din naman. Pero gusto ko siyang, yung parang, gusto ko kasi yung mga nunal. Pero sabi ng akasawa ko, wag mong gustuhin yung mga nunal. Yung mga Koreans nga is pinapabura nila. Pero iba naman yung mga nunal lang at saka yung sa mga blemishes lang sa skin. So, pag gagamit ka rin ito, maging radiant and firm yung skin mo. Pero talagang napansin ko talagang ang ganda ng product na ito, guys. Okay? So, kahit ayaw mong mag-business, mag-register ka lang sa ATOMY kasi it's free. Tapos, yung mga nabili mong products, iipunin yon pero babalik sa'yo yun na pera. Maganda na matry mo yung mga products ng ATOMY. Sobrang ganda niya talaga, guys. Talagang hindi mo na ayoko nang gumamit ng ibang mga products. Yung mga, kasi ako, guys, mahilig ako mag-stock ng mga cosmetics, lalo na mga foundation. Hindi ako nawawala ng ganyan. Mga foundation liquid ba kaya, or yung pang, sa mukha, yung parang naka-cushion siya. So, marami akong stocks. So, ngayon, naisip ko paano gagawin ko sa mga yun kasi ang dami ko talagang stock. Pero nowadays kasi ang ginagamit ko na is ATOMY products talaga kasi gustong gusto ko. Tapos hindi ako nagtutrouble, okay, yung skin ko. So sobrang ganda niya talaga, guys. Okay, so isa pa ito. So napakagandang product, ample. May kamahalan siya compare sa mga ordinary lang na ample. Pero pag i-compare mo sila sa mga branded na mga product, mas mura ito at talagang effective talaga. Kaya, wow, so happy. I found my, nakasama sa buhay. Isa sa mga kasama ko sa buhay. Ganito. So, ito lang yung mga dumating sa ngayon. And marami pa pong parating na mga products. So, thank you so much. And let's go, guys. So, register na kayo and gamit na ng ATOMY products. Okay, so until here, guys. Bye-bye.